Magandang araw, uh, nandito tayo sa Ateneo de Naga at kasama natin si Mr. Jose Banyadera, Mat Leader ng Pandan, pandan Katanawanes. At in-interview natin si Jose para maipaliwanag niya kung ano ito at paano ito nakakatulong doon sa mga mahirap sa pandan. So, pwede paki mo kung ano ito? Iyan um, po sir, ang tinatawag nating charcoal briquette na kung uh -huh. saan um ginagawa po siya galing sa mga residual waste mm -hmm. at para maibsan po naman natin yung mga basura na uh, patuloy na tumataas at mabawasan din po natin yung uh, pagpuputol ng kahoy um sa buong ang pagkakaalam ko sa buong Bicol region um, ang pandan pa lang ang mayroong machinery para po sa ganyang Dito. charcoal briquette o po so anong paano, anong pinapasok nyo sa machine anong ginagawa ng machine para ito. Lahat ng uh, flammable materials na nagagawang uling, uh, pino-pulverize siya, then um hinahaloan siya ng tubig at may uh, halo pa din po siyang uh, um kasaba flour. Mm -hmm. Then kasaba, kasaba flour, then ilalagay po siya sa molder. Pag nahalo na siya, pa ilalagay sa molder hahanguin at ibibilad. Pag na-dry na po siya, pwede na po siyang panggatong. Tapos, anong mangyayari dito? Saan ito mabibenta? Um, may mga target. Uh, uh, ngayon lang po kasi uh, pilot uh, municipality ang pandan. Ang target po namin yan, uh, pag nagkaroon kami ng maraming volume of uh, production, simpre uh, lapit kami doon sa mga uh, restaurant na may mga grill or mm -hmm. nag-ihaw para uh, i-kampanya namin itong paggamit ng charcoal briquette. Sino... Paano nakikinabang yung mga 4P households dito sa ano na to? Biket? Okay po. Sa Pandan, meron po kaming uh, 30 household na na-train po diyan sa Charcoal Bikit. Then uh, ma mamibigyan sila ng uh, tulong doon sa paggawa niyan. At the same time, lahat ng mga nag, uh, uh, nagtatanim ng uh, kasaba or kamuting kahoy, bibilhin nila doon yung uh, kamuting kahoy at gagawing kasaba flower. Ma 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 Mabibinipisyon din sila. Yung katulad po halimbawa, doon sa mga nagkukupra, doon sa bundok, iniiwan na lang nila yung mga coconut husk na kung saan uh, magiging uh, basura na din mm -hmm. doon. Pero ang gagawin natin, pwedeng bilhin kasi sa sabi nga, sa basura may pera. Kung dadalhin natin sa baba, idadride po natin at gagawing uling, pakinabang po din, din yan. So wala po ngayong masasayang kung ito po ay patuloy natin gagawin kasi maraming matutulungan tayong mga mamamayan na nangangailangan ng tulong. Okay. Sino yung mga partner agencies niyo para makabuo ng ganito? Una, DSD, DSWD lang ba o meron pa kayong Meron po ibang kaming uh, meron po kaming ibang uh, uh, partner pero ang uh, ang una po talagang naghanap niyan ang SLP. Kung okay. saan doon po sa bayan ng Panda nagkakaroon po kami ng uh, tinatawag nating uh, convergence yung uh, tatlong uh, programa, Kalahi, SLP and uh, 4 piece, na kung saan ang livelihood ay nanggagaling po sa SLP. At nagtapo siya ng isang uh, resource person para po i-train sa uh, hands-on training yung mga uh, beneficiary natin sa pananatrain trainta At doon po natin na uh, patunayan na maganda po ang uh, uh, epekto ng uh, charcoal bikit. Sige. So ano yung uh, sa mga ibang kapwa, si MAT leader natin dyan, mga, CMAT, mga met, MAT members rin, ano yung three tips na ma-share ninyo tungkol dito sa paghanap, paggawa ng paraan para magkaroon ng livelihood? yung mga uh, 4p households natin. Um, patungkol po sa livelihood yung paano makakapaghanap unang una dapat uh, meron tayong puso na tumulong sa kapwa. Kasi um, hindi hindi mo mabibigay ang isang tulong kung wala ka pong puso. Mm -hmm. So dapat may uh, puso ka kung paano mo matutulungan ang iyong kapwa at iya uh, gagamitin mo din yung iyong uh, kaisipan uh, para hanap, hanapan mo anong needs ng isang uh, community. Then kung makikita mo yung needs na yun, i-apply mo na sa kanila at maghanap ka ng mga resources kung ano talaga ang dapat nilang kailangan. Okay, maraming salamat Jose at uh, sana magtagumpay tayong ano, mga briket natin at yung mga inasal na kakainin namin sa ano eh, galing pala sa Pandan. Ano, sana mangyari yung panonood. Yun. Um umaasa din po kami na uh, sa pagiging pilot uh, municipality ng Pandan ay mag, uh, magkaroon po talaga ng uh, malaking uh, production upang makatulong kami tayo doon sa mga nangangailangang beneficiaries. Okay, maraming salamat Jose. Okay, welcome.